Pila po na yung chicharong bulaklak, boss? 25. 25? At sikat naman. Nga, kanang uban, boss, damay ka itong lumpia po ba sa pili, boss? Wow! Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Puente Osmeña, Cebu City. Dahil kakain tayo ng sikat na pungko-pungko sa Puente. Tara! Ayan mga ka-studio, kakain na tayo dito ng pungko-pungko. Order na tayo. Ayan o, ang daming mga pungko-pungko dito. Ayan, mayroong ito yung chicharong bulaklak, no? Chicharong bulaklak. Mayroong ano, pork chop. Mayroong crab meat na yan. Nguyong. Order to din. Order ka, boss. Meron din lumpia. Spicy, sir. Mayroong May lumpia. sausages. Oh. Yan. Crab meat. Crab meat. Spicy. Super spicy, sir. Amat, ayan. Ito yung magiging sausawan mga ka-studio. Na, ikakat na. Pila po na yung chicharong bulaklak, boss? 25. 25? Pork chop sa boss, duha. Wow, pork chop. Daganag mga on boss, no? Sikat naman. Nga, kanang uban boss, damay ka itong lumpia po ba sa pili, boss? Tawgi. Pila ka lumpia? 20, balikuan. 40. Crab meat sad boss, tulo. Na may staff nga bula-bula, boss. Bula-bula. Yan, ang sarap niyan mga ka-studio. Ito na. Tago lang, boss. Ito na nga na, boss. Sausage. Duha lang. Wow. Yan. Grabe, ang dami niyan. O yan mga ka-studio, pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Yan, mga konta nyo. Sobrang daming tao po dito mga ka-studio. Yan o, crab meat. Wow. Wow. Ito yung puso, kurang yung guys, oh. Lain din ako. Ngaon. Na may Mountain Dew, boss? Salam po. Ito yung ano, sausawan. Buat tayo dito, manguyong. Yung sausawan nila mga studio, mayroon to siyang sibuyas. Sibuyas na puti ba? Mayroong sili. Itong stuffed egg. Sige daw, i-open daw. Ngayon po. Ano, meron siyang laman. Ay, lamas sa ilalom na. Stuffed egg. So, nilagyan ng mga gulay.
Gamit no. Ngayon po pa lang yan nakuan pa. Nakita ba? Pwede pala ganyan? Yan to sili. Yan. Darong bulaklak oh, yan. Lagyan natin ng mga sili. No. Buyas. Wow. Tagugkog. Crispy wala. Lumpia. Chop mo. Fried pork. Famous talaga yung pungko-pungko dito sa Puente. Ang daming taong pumunta. Pati yung mga pupunta ng Cebu ba. Galing ibang lugar. Pupunta talaga dito, no? Para matikman lang Kakain, yung oh. pungko-pungko. Tikman na yung pungko. Sulit talaga yung pungko-pungko, no? Kaya maraming kumakain dito. Sulit yung pungko talaga. Mura lang kasi dito, ma. Pangmasa talaga yung kuan. Yung pricing. Tapos pwede ka magdala ng kanin, no? Ulam lang dito ka bibili. Pwede. Kaya maraming mga magbarkada ang pumupunta dito pa, no? Ayun mga studio, maraming salamat sa panood sa episode na to. Pungko sa Puente. Ikat ni rito mga studio. Daming tao talagang pupunta. Nakita tayo sa sunod na pudhan mga studio. Paalam. Paalam! Salamat! Buko juice. Tag 20. Oh, 20. Salamat. Salamat, Rosa. Asa?